everybody! Bago tayo mag-start sa ating new video, so shoutout ko muna si Roda. May YouTube channel siya, ilalagay ko na lang dyan sa may screen and mag-subscribe kayo sa kanya. Tapos manood na rin kayo ng videos niya. So yun lang! Don't show up. So, hello everybody! Welcome back to my YouTube channel at kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe my channel and click mo na rin yung bell button para ma-notify ka pag may bago na naman akong i-upload na video. So, ayun, makikita nyo sa aking face, wala akong ayos ngayon dahil ngayon pa lang tayo mag-aayos, magme-makeup tayo ngayon. So, ang gagamitin kong pang makeup is ito, may bagong padala naman tayo galing sa Eres, Hermosa Cosmetics na brand. Ayan, ilalagay ko na lang dyan yung Facebook page nila. Like and follow nyo sila. And ang laman ng box na ito ay puro cosmetics. So, may sabon din siyang kasama. Wala na siya sa box kasi nagamit ko na siya. At ipapakita ko na lang yung picture ng sabon. I-insert ko na lang dito sa video natin. And ayan yung itsura niya. Medyo magulo na siya kasi nabuksan ko naman na talaga siya. Tapos may greeting card dito na nakalagay na Dear Landa, ganyan-ganyan. Thank you, Cameroon. And ang laman niya ay dalawang lip tint, dalawang cream blush. Ito, sobrang gusto ko yung cream blush nila. Tapos, dalawang lip scrub. Meron silang lip scrub. Ayan, ganyan yung itsura. Dalawa. Then, isang velvet matte. Ayan. So, itatry natin yung mga product na pinadala sa atin ng Eres Hermosa Cosmetics. So, kung interesado ka sa ating panibagong video, just keep on watching. First, bago tayo mag-makeup, uunahin ko muna ang lips na i-moisturize. Gamit itong lip scrub nila na uvas yung flavor. Ayan. Uvas yung name. Ayan yung packaging ng kanilang lip scrub. Purple yung color niya. And itong isa is fresa. Parang strawberry naman siya. Ayan. So, itong uvas yung gagamitin ko pang scrub. Ayan yung itsura ng loob niya. Then, i-scrub ko siya sa aking lips. So, ayan, kung nakikita nyo, tinted lip scrub siya kasi kumukolor siya sa aking lips. And ganyan lang yung ginagawa ko. Minamassage ko lang siya para matanggal yung mga dead skin. Yung mga balat-balat sa ating lips para pag nilagyan natin ng lipstick, maganda yung set niya. So, pupunasan ko lang siya at hindi ko siya hihilamusan ganun. Punas lang mga sis. So, ayan, nag-iwan siya ng color sa aking lips. And magpo-proceed na tayo sa ating makeup. So, maglalagay muna ako ng foundation. At dahil wala silang foundation, ang gagamitin kong foundation is itong sa Everbilena na Pro Flawless Finish Foundation. Nakapag foundation na tayo at ang next natin is mag-eyeshadow tayo. Hindi tayo gagamit ng eyeshadow palette at ang gagamitin natin ay itong dalawang lip tint na meron ng Eres Hermosa Cosmetic. Ayan, ito yung gagamitin nating lip tint nila. So, isa-swatch ko muna siya sa aking kamay bago natin gamitin sa ating eyelids. Itong shade na meron sa akin ay itong Bege and Prune. So, hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko dito. B-A-G-E siya, Bege or Beg. At ito namang Prune. Grabe, parang sobrang hirap banggitin ng mga
pangalan ng lip tint nila. So, hindi naman ako maalam sa ganyan. So, tignan natin itong Bega na shade. Ayan. Medyo dark. May pagka-dark brown siya. And, yung isa naman, yung prune. Wow! Grabe, dark na dark siya. So, bet na bet ko tong ganito. Mga dark shade. So, unahin muna natin itong Bega na shade or Beg sa ating eyelid. Tignan natin kung gaano siya ka-blendable or mabilis ba siya mag-set. Ganyan. Ayan. So far so good. Maganda siya. Hindi siya nagsiset agad. Blendable siya. At hindi siya nakakairita sa skin. 'Di ba? Yung ibang lip tint pag naglagay ka sa cheek parang sobrang lagkit ganon, pero ito hindi, wala kang mararamdaman. So ayan, nakapaglagay na tayo nitong Beg or Bega na shade. Next naman natin itong isa na prune. So ilalagay natin siya sa pinaka outer ng ating eyelids. So ayan, nakapag-eyeshadow na tayo, 'di ba? Gamit lip tint, sobrang bongga. Lip tint lang ginamit natin diyan. So ang next natin ilagay ay yung cream blush nila. Susubukan natin yung cream blush nila. Maglalagay na tayo sa cheek natin. Hindi naman to banggahang makeup talaga na complete makeup ganon. Parang simpleng makeup pa rin naman siya. Gamit lang yung product ng Eres Hermosa Cosmetics. And yung cream blush na meron sa akin is itong Flamingo and Salmon. Ayan. Sobrang cute ng mga shade na binigay nila sa akin. At ito yung color nila pag sinwatch. Ayan. Diba? Pinkish siya. Pink na pink. So, kung makikita nyo, maliit lang siya, pero isang patak lang neto, sobra nakapigmented yung cream blush nila. Talagang dapat maingat ka pag ginamit mo to. Ito yung color ng Salmon. So, mas better na i-shake nyo muna siya bago gamitin. So, ang gagamitin ko sa aking cheek is itong Flamingo kasi ang cute, pink. So, maglalagay lang ako dito kasi ang hirap niya tansyahin. Ayan, napadami ako. So, ayan, 'di ba? May lip tint pa. So, sa cream blush nila, blendable siya at hindi siya mabigat sa face. Hindi mo mararamdaman na meron kang cream blush na nilagay, na meron kang cream na nilagay sa face mo kasi super lightweight lang siya. Ayan o, sobrang dali niya lang i-blend. Kahit isang daliri lang, carry. Hindi siya ganun mabilis mag-set agad na pag nilagay mo, hindi mo na mag-blend. Ayan, makita niyo yan, diba? Ganyan siya ka-pigmented. So, kailangan mag-ingat tayo at i-blend natin ng bongga. So, ayan, nagmukhang pink na tayo. Pero papatungan natin ng powder yan. Para na din makita nyo kung ano talaga yung kulay niya sa face. So,
ayan na yung cream blush na nilagay ko sa aking cheek. Diba? Lakas makamistisa. Sobrang ganda niya at sobrang lightweight niya. Wala akong nararamdaman na sticky feeling, ganon. Parang feeling ko wala akong nilagay na blush on, na cream blush. Ayan, sobrang kumikinang-kinang ka din. Lakas maka-glass skin. So, after ko maglagay ng cream blush, maglalagay ako ng powder para hindi naman siya sobrang pakak na pink. At ang gagamitin ko ay etong BYS Compact Powder. Yan, magsiset lang tayo ng powder sa ating face. So, ayan, almost done na ang ating makeup. Syempre, lipstick na lang ang kulang, 'di ba? So, ang gagamitin ko ay itong Velvet Matte nila in the shade Auburn. Ayan, ang nag-iisa nilang Velvet Matte. Pero, alam ko dalawa yung shade na meron sila. Visit nyo na lang yung page nila para makita nyo kung ilan ang shade ng Velvet Matte nila at lip tint nila. So, madami silang product na meron. So, ayan, tapos na tayo sa ating makeup look, 'di ba? Sobrang ganda ng Velvet Matte nila. At halos lahat ng product nila maganda dahil ang lightweight lang sa face, hindi siya sobrang bigat. Pag nilagay mo, lalo na tong Velvet Matte, hindi siya halatang parang may suot kang lipstick, 'di ba? Yung sa mga matte na lipstick, pag nilagay natin sa lips natin, mafe-feel mo yung pagka-matte niya na sobrang kapit niya sa lips. Pero ito sobrang lightweight. Ang ganda ng products nila kasi kahit yung lip tint, yung cream blush, sobrang lightweight niya lang sa face, hindi siya ganun nakakairita katulad ng ibang products, 'di ba, na pag nilagay mo sobrang sticky, tapos sa lip tint hindi masyadong blendable, nag-iiwan or nagsiset siya agad-agad pag nilagay sa face natin. Pag sa lips naman sobrang dark. Ang favorite na product ko sa kanila is itong Velvet Matte and itong cream blush nila. Ayan, dahil sobrang lightweight nga lang sa face, hindi siya nakakairita, hindi siya malagkit sa mukha. So, ayun, naayusin ko lang ang aking sarili, then I'll be back. Everybody, so ito na ang aking final look gamit yung mga Eres Hermosa Cosmetic. So, sana nagustuhan nyo tong ating panibagong video at huwag nyo na rin kalimutan i-like and i-share ito sa mga friends nyo. So, see you on my next one. Bye-bye!